Hello mga yaba, kakain tayo ngayon ng binutong. Ang binutong ay malagkit na bigas na nilagyan ng gata at ibinalot sa dahon ng saging saka pinakuluan sa tubig. So, ganun lang kadali sabihin kung paano lutuin, pero sa totoong buhay, mahirap talaga siya gawin. Kailangan ng gata natin ay yung kakang gata talaga. Para magkaroon siya ng mga ganyan-ganyan sa gilid. Parang, ang tawag nito sa Bicol ay rapat. Meron ako ditong sili. Alam ko 3 piraso to, pero nawala na yung isa. At meron pa akong 2 extra dito sa magkabilang gilid. Huwag kayong mag-alala. Huwag niyong isiping matakaw ako, pero hindi ko naman talaga yan kayang ubusin. Display lang yan dyan. Pamimigay ko yan sa mga kapitbahay. Ayan, kain na muna tayo. At mayroon ako ditong pinalusag na apay. Sa Tagalog, ewan ko lang. Basta laing ito na niluto din. O, diba? Uulaman natin para mas masarap ang ating kain. Unang subo para sa aking mga yaba. Tikman na natin ang luto na binutong. Malagkit, maligat. Ulaman natin ng sili. Para bikulanang ang dating. Nakasalamin ako mga yaba kasi diba? Tinatago ko yung aking mga eye bags. Pinalusag at binutong. Sobrang sarap. Kaway-kaway sa mga Bicolano dyan. Mainggit na kayo. yung laing mga yaba, tanim ko lang dito sa gilid ng bahay. Naparami kasi yung bili namin ng ng gata. Ay kaysa masayang itapon. Yun. Niluto ang laing. Masarap man ka-partner ng binutong. Ngayon ay October 31. So bukas ay, of course, November 1. Alam nyo na, mga sinaunang panahon uso yung nagpapabasa, mga ganon-ganon. Pero dahil iba na ngayon, sariling luto na lang tayo, sariling offer sa mga namayapa, nakamag-anak, at pag-alala, at sariling dasal na lang din. Hindi masyadong maanghang yung sili. Sobrang sarap talaga, na-miss ko to.
Maganda kayang gawing negosyo ito sa tingin ninyo? Kaya lang, mahirap maghanap ng dahon ng saging. Kailangan yung dahon ng saging walang butas. Kasi pag mayroon, papasukin niya ng tubig. Kaya iba yung timpla ng binutong. Inom muna tayo sa tabo. Ay, sarap. Diba? Malapit ko na siya maubos. Alam nyo ba? At last bite ko na sa sili. Wala na. Ubus na. Natatawa ako sa sarili ko. Naubos ko yung isang binutong. Sa idin natin, sayang. Paano ba yan? Ubos, Said. Hi, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Paalam. Bye-bye. Arte.